Kinobay, pakidaw. Kinobay. May bagabay. Mga kabarangay, magandang umaga po, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan. Papunta po tayo ngayon dun sa may sirang gripo diyan sa may barangay San Lucas, Calabanga, Camarines Sur. Punta na kami ni Kagawad, si Kagawad Carlo Asanye. Siyempre, yaw si Bay. Diretso kita sa San Lucas, kita pahingo niya, San Lucas. Boss. Kagawad, makiagi. Pwede sa'yo si Merot na gripo dyan. Pag wala kayo nakita, bubugbugin ko kayong dalawa. Kuya. Eh grabe man itsura pa lang kang bumba mo, hindi. Tama man sabi ni Kapitan Apong na medyo matindi na. Eh grabe ang labahan ni nanay oh. Oh. So pigbubuhay pa siya. Okay man ko ano, kaya lang Malabno po na sa Red Horse. grabe ang labahan ni nanay oh. Pero ang bulos niya kadidikit. Yan, nay, try ta ko ta na isang lian para mas convenient ang paggamit kang nagkakapirang pamilya diyan oh. Baka magibuhan tang paagi. Galing yan. Yung naman na gano'n, garubira ang nagluluwas. Hindi ko pula-pula oh. Pero- Hindi nagtatagong sa bado. Pero mas pabor ba kung red door sa nagluluwas? Ano? Mas ugmana ko ta kung red door sa nagluluwas. Ito yung pero maputi sa bado. Ano po, panigala ba? Dahil sa mga dahil sa mga ibang talagang nagpupula mo sa plato mo. Langgana yan. Minsan sa bado na yellow talaga. No? Pero hindi eh. Hindi tayo ulit kalat-kalatanin ko. Ito yung lang ko lang mapula siya, pero hindi nagtatagong sa bado. Tatara mo niya kang expert ha? Araw ka yan. Ang galing mo talaga, bright ka. So dating, mga pirang taon na po yan, anong yan? Ay, Halloween na. Mga Paano po si Aranda? si Kapitana po. Oo. Si Kapitana Aranda pa, ano? Buhay pa si Mayura. Ay, iuman ang gadan oh. Bay, yun na yan bay, bagong yan bay. Yan, yan ha. Yan ano. Magay na klase pati na nadalita, ano? Champion. Hindi mo nga yan ang binibili mo, bili ka ng bili. Uy na naman si Bay, to the rescue. A few moments later. Uy na kami ni Bay, bitbit na ang gripo niya ng mahiwaga. Magluwa. Oh, ha? Ano bubuhay man pala, kundi man lain talaga ano. Yan guys, ibayan to na. Yung bago. Yung gamit kang anom na pamilya digi. Bye, fight na. Kaya ko na tara. Prinsya na gapod na plang lambrio. Ano? Ibayan ta ko nito. May kamdukita dyan. Garog-garog ka yan. Garog-garog ka yan. Laban. Oh, bawi. A few moments later.
Bali dito na kay Puhan eh, ano? Aliw na eh, dito na kay Puhan. Yun. Huwag ka magbait-baitan! Huwag magbait-baitan! Kilala kita! Alawig mo ng serbisyo kaya, ano? Hali na panahon. Iyo. Kinobay, pakidaw. Kinobay. May bagabay. Ayos. May daw binugtak! Ang pamusong para la gripo. May iba. Si Bay. Ayos. Bay, kaway-kaway naman dyan. Ayos na. Maputi ang labahan. May na tong kahoy. Porque na bulos. Ayos. Kayang-kaya na ni Bibi, oh. Pwede nang ano, pwede nang suguon. Ayos ah. Pwede nang suguon si Bibi. Ayos. Ayos na swimming. Yan. Ayos. Very good.